Kung mapapansin nyo po, may palitada na siya. Yan. Yan, tatlong haligi na yan mga kasinag. Nabuhusan na po namin yan. Mga kasinag, magandang tanghali. Happy Sunday. Ngayon pala mga kasinag, update muna po dito sa pinapagawa kong bahay. Pasensya na kayo mga kasinag kung hindi ko kaya na-update ng ilang araw. Gawa po ng busy tayo sa paggawa dito sa bahay. Hindi rin ako makapag-upload. Gawa po ng ang wifi namin napakahina. Kahit saan dito mga kasinag, wala-wala ang wifi. Kaya hindi po ako makapag-upload ng video. Yun pa ang problema. Kaya ngayon ko lang po kayo ma-update. Ang ginagawa ko pala ngayon mga kasinag, linggo naman, tiyatagkal natin yung simento na pagkakapitan ng bakal. Papakapitin kasi natin dyan yung bakal mga kasinag, papunta dito sa kabilang haligi. Yan, dito, papunta dito. Papakapitin natin yung biga dyan, ikakawit natin yung bakal. Kaya ngayon tinitik-tik ko yan mga kasinag. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong poste yan mga kasinag. Tapos yung biga na yan, yan, titik-tikan ko rin yan. Papalabasan ko rin ng bakal na pagsasabitan. Hindi naman kasi pwede mga kasinag yung basta babarin na natin, tutusok natin. Walang tibay yung ganun. Pag lumindol mga kasinag, tumikal itong biga natin dito sa kusina. Itong slab natin. Ngayon pala mga kasinag, sa ilang araw po na pag namin dito, pagkatrabaho na hindi ko kayo na-update, kung mapapansin nyo, ito na po, ayan. Ito na po yung kusina natin, na-extensionan na siya. Yan. Tapos nabuhusan na rin namin yung mga haligi. Yan, tatlong haligi na yan mga kasinag, nabuhusan na po namin yan. Hanggang dyan na lang muna yan mga kasinag, yung hollow block na yan. At uunahin na muna po namin yung haligi at yung flooring sa taas para magkabubong na dito. Pagkatapos naman nun, yung lababo, ipasunod ko yung lababo dito para malipatan na namin itong mga kasinag. Ito na po ang update dito sa aming kusina. Tapos dito naman mga kasinag sa loob, ayan, ito po, yan, napalitadahan na itong mga kasinag. Kung mapapansin nyo po, may palitada na siya. Yan, may palitada na po siya. Diba? Ito lang pintuan ng sabi ko ipahuli na. Kasi nga mga kasinag, wala pa tayong hamba, wala pa tayong pinto. Kaya sabi ko ipahuli na lang yan. Gagawin ko lang ng pansamantalang pinto, wag na munang kinisin niya. Sabi ko pahuli na yan para pag inilagay natin yung hamba, kapitan pa siya ng simento. Pangit naman kasi mga kasinag kung ipapakinis ko na yan, ipapakudrado ko nito. Tapos ilalapat ko lang yung hamba, walang tibay yun. Kung ipapako na lang, walang tibay yun. Hindi kagaya nung yung hamba, pagkabitan dito, saka natin ulit ng simento. Natapos na po itong palitadahan, itong isang kwarto. Meron pa pala itong bintana. Ito pa palang bintana, yung taas mga kasinag, yung overhead, hindi pa po yan. Tapos ito. Sabi ni Charlie, ipapahuli na lang daw niya yan. Gawa ng matrabaho yan. Napakahirap kasi ng ganyang overhead mga kasinag. Kaya ipapahuli na lang niya yan mga kasinag. Inuna muna niya yung baba. Tapos yung mga bintana, pangantuhan. Yun. Tapos dito naman mga kasinag, ito pa lang po. Bukas pagkatrabaho yung mga kasinag, magpapalitada naman dito sa kwarto. Ayan po ang update ngayon mga kasinag. Dito po sa pinapagawa namin bahay. Pasensya na po kung madalang na ako mag-upload ng video. Ang problema kasi mga kasinag yung aming internet. Kaya madalang po ako mag-upload ng video.
napakahina. Kahit sa lugar dito sa amin, napakahina ng internet. Ayun ang isa pang nagpapahirap dito. Kaya ngayon ko lang po kayo ma-update. Medyo magandang wifi natin ngayon. At bukas, trabaho na naman ulit dito mga kasinag. Patapos ko naman tiktikin, ito naman titiktikin ko. Tapos yun. Salamat po ng marami sa nagtiwala at nag-sponsor po para dito sa aming bahay. Tatanawin po namin itong napakalaking utang na loob sa inyo. Kung maalala nyo mga kasinag, yung nagbigay po ng pampalitada dito sa aming bahay, dito sa loob ng bahay, yung nagbigay ng pampalitada, nagbigay din po siya ng 5,000 pambayad po sa magkatrabaho, pambayad kay Boss Charlie. Sinagot po niya ang 1 linggong trabaho dito sa bahay nating pinapagawa. Nakatrabaho na kami dito ng 3 araw. 3 araw na yung natrabaho namin mga kasinag dito sa bahay. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo. At sa ngayon, yung simento natin, yan na lang oh. Doon sa 40 supot na simento natin mga kasinag na in-order, may natira pa man na 24 supot na simento pa ang natitira dyan. Baka magkasya naman siguro yun dito sa pampalitada dito sa loob ng bahay. Tapos para dito sa slab ng ating kusina, baka magkasya na yun. Kung kulangin man, madali na yun. Imumotorsiklo ko na lang kung 2 sako man lang or 3, 4 ganyan. Kasi kung ibabangka pa natin, mas malaki, mahal ang babayaran natin. Alam ko mga kasinag na inaabangan nyo po yung update para dito sa aming bahay. Kaya ngayon ipinakita ko na po sa inyo sa ilang araw naming na trabaho. Yan na po, nakita nyo naman, yan na po yung aming managawa. Si ate pala, kaway kang ate. Kamayain mo nito. Mahiyain talaga yung panganay kong anak. Kaway kang ate. Kaway ka. Hindi na ako. Pakita mo mukha mo. Mayayain talaga itong panganay namin anak mga kasi. Nagdati naman nagbo-vlog din yan. Ewan ko yan kung bakit hindi na. Ngayon, ang init. Grabing init po. Tingnan nyo naman. Siya nga pala mga kasinag, kalmada ng panahon. Kung mapapansin nyo, wala nang kahangin-hangin. Kaso lang, init ng matindi ang pumalit. Nawala ng habagat. Ayan, kumukuha sila ng mangga dito. Hulog kayo dyan. Papa! Bagoong. Nasaan yung bagoong nyo? Naka-nunon. Nakalanunon. Magisod na simula. 5-5 lang ang isa niyan ha. Oh, 2 yung nakuha mo, 10 yan. Kay Eunice, 5. Isa lang. Kay Chloe, 5 rin. Gis yan pa. Gis yan pa dakula. 10 pala pag dakula. Nako, patay na lang yung ating sayote. Hindi pa namunga. Luyos na lang yung sayote namin mga kasinag oh. Ano? Wala na oh. Luyos na. Hindi pa namunga. Ang gagawa mo? Ang iluto mo? Wow. Wow, sinabawan. Ito pa yung ubod natin mga kasinag oh. Kaubod ko lang yan kanina, hindi pa namin nagulay. Tapos yung aming tindahan, update muna mga kasinag. Ito po ang aming tindahan. Ayan. Yan tindahan na yun mga kasinag. Ililipat ko po yun doon sa kabilang bahay. Pag naayos na yung kabilang kwarto, gagawin ko ng mga estante doon. Doon ko na po ililipat yan. Para nakakabwilo. Kasi dito masikip. Hindi makabwilo. Hindi ka makatayo ng ayos. Siya nga pala mga kasinag. May nagpapa-shoutout po palan. Ay, si Mrs. Sino? Shoutout mo nga. Shoutout po kay Dailin Dumagsa. Nag-comment po siya na
Paki-shoutout na rin po dito sa Kambarong, Tanhaway, Gindulman, Bohol. Maraming salamat sa iyo, idol, sa suporta. Pa-shoutout na lang minsan, Panabang Family. Shoutout din po sa Panabang Family from Pasay, Merville. Thank you. Shoutout din po kay US Navy na magsasaka. Suportahan nyo po siya mga kasinag. Siya yung dati na si Lolo Benz Agriventure. Huwag nyo po sana pabayaan. Paki-like, share, and subscribe naman po ng kanyang mga video. Shoutout din po kay Idan Vlog, kay Bicolanong taga Batangas, kay Udot TV Moto Vlog. Shoutout po. Sa ngayon, yan lang muna po mga kasinag. Pasensya na sa mga hindi ko na shoutout. Sa masusunod na lang po ulit. At pasensya na rin kayo mga kasinag kung ngayon ko lang po kayo na update sa pinapagawa naming bahay. Kasi nga ilang araw po tayong walang internet at hindi tayo makapag-upload ng video. Kaya ngayon ko lang po kayo na update. Sa muli, maraming salamat po sa lahat po na nag-sponsor para sa aming bahay. Thank you so much po ng marami. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Maraming salamat po. Bye bye.